Maraming beses ko na pong narinig ito. Maraming beses ko na pong narinig ito. Sa tuwing ako po ay magmimisa at maglilibing ng isang ina, sinasabi po ng mga anak ng namatayan na ina, "Father, masakit po ang mawalan ng ama. Pero mas masakit pala pag ang nanay, ang ina, ang wala na." I always hear that. The sadness of losing a mother. Mas masakit. Bakit kaya? Why is that? Oo, masakit na mamatayan ng ama, pero mas masakit ang mawalan ng ina. Ito siguro dahil ibang pagmamahal ng ina. When mothers love, it is very different. And we always ask for the help of our mothers. Palagi nating inaasahan kasi ang tulong ng mga ina. Kamukha na lang po pag may nawawala sa bahay, di po ba? Sinong palagi mong tinatawagan? Sinong palagi mong tinatanungan? Ang nanay. Maririnig mong mga bata, "Ma, nasan yung medyas ko? Mami, nasan yung remote?" Pati yung asawa niya, maririnig mo, "Honey, nasan yung susi ko?" Parang alam lahat ng ina. Siya kasi ang reyna ng tahanan. Siyang talagang nakakaalam. At ganyan din po, di ba? Pag dumadaan ka sa problema, pag meron ka suliranin, iba pa rin pag sinabi mo sa iyong ina. When you open your problems, when you open your hearts to your mother, nakakagaan ng loob. At alam din ng ina, pag mayroong problema ang kanilang anak, dama nila. May kumikirot sa kanilang puso, sa kanilang damdamin. At pag nasaktan yung bata, pag nasugat yung anak, kanino ba siya tumatakbo? Di po ba sa kanyang ina? Kasi palaging nandun yung yakap ng ina. At yung kanyang boses, tinig, nakakapagbigay ng comfort, nakakalubag ng loob, nakakawala ng sakit. Kung nasaan yung gasgas, hahawakan lang ng ina, parang may magic touch. Pagkatapos hahalikan niya, okay na naman. Aalis na naman yung bata. Pag meron tayong sakit, ang ina, siyang palaging nandyan, nakaantabay, nag-aaruga. Kaya naman, mapapansin niyo po, no? Sa mga may sakit talaga, pumunta kayo sa hospital. Pag grabe yung sakit nila, minsan cancer, pag sobrang sakit ng kanilang nararamdaman, pakinggan niyo po, pansinin niyo, sino ang sinisigaw nila? Kanino sila tumatawag? Sa kanilang mga ina. Maririnig mo, "Ina ko po! Nay!
sabi nila, habang tinitiis yung sakit, iba talaga ang ina. Iba ang pagmamahal ng ina. Kaya nga, napakalapit sa ating puso ng ating mga ina. At pag sila'y nawala, napakasakit. Hindi po ba? At ito po ang ating pasasalamat. Ang kanilang pagmamahal na walang tigil, na walang humpay. At dito din po natin inaalala ang tulong ng ating ina, si Maria. See the title that we give to Mary. Perpetual help. Walang hanggang tulong. Walang tigil na tulong. Hindi po siya conditional na tulong. Ganyan tayong mga tao minsan Di po ba? Tinutulungan lang natin yung mga mababait sa atin, nagmamahal sa atin. Pero hindi ganyan ang pagmamahal ng isang ina, lalong-lalo na ang ating mahal na ina si Maria. Humingi ka man ng tulong, hindi ka humingi ng tulong, palagi siyang tutulong. Palagi siyang nagdarasal para sa atin lahat. That is why we call her our mother of perpetual help. Let us thank the Lord for that. Yes, we are receiving blessings and graces from God. But see, through Mary, she asked for more blessings, for more graces for us. That is really the love of a mother working. Nung pong ako'y nag-aaral, palagi akong pinaghahanda ng baon ng aking ina. Pero habang tumatanda na po ako, hindi na po ako nagpapadala ng baon. Nakakahiya. Tanda-tanda ko na meron pa akong baon. Gusto ko, pera na lang, bibili ka na lang sa kantin. Pero mabibigla ako. Kasi kahit na hindi na ako humihingi, nagpapahanda ng baon, pagkabukas ng bag ko, makakita ka, merong cookies, may tinapay, may pagkain, may candy. Kahit po nung ako'y nagpari na, hindi ko naman siya sinasabihan. Bigla-bigla makikita ko po sa table ng kumbento, nagdadala pa rin siya ng pagkain para sa akin. Hindi ba yun yung pagmamahal ng isang ina? Kahit na hindi mo sabihan, bibigyan ka. Kahit na hindi ka humingi, tutulungan ka. At kahit na minsan nasasaktan mo sila, magpapatuloy pa rin sila sa pagmamahal. Yan lang po ang paalaala sa atin. Pakiusap. Sana naman wag natin bigyan ng sakit ng loob yung ating mga ina. Alam ko hindi natin sinasadya. Minsan nasasaktan din natin sila. Kasi tingin natin kaya na natin. Hindi lang sila nagsasalita. Tahimik lang sila. Pero sana naman maging sensitibo tayo sa kung ano man yung nararamdaman nila. Tandaan nyo, kahit na ano pang gawin natin sa kanila, masakit, hindi mawawala yung pagmamahal nila sa atin. Yun lang nga, sana habang buhay sila, masabi pa rin natin yung ating pasasalamat
ating pagmamahal sa kanila. Ang malungkot na kwento ay kung kailan wala na yung ina, doon mo maririnig umiiyak, nagpapasori, at sinasabihan, mahal kita. Huwag na nating hihintayin yung araw, yung oras na yon, na kung saan nakahimlay na ang ina, di na makapagsalita, wala na naririnig, ay doon mo papasalamatan, doon mo ma-appreciate yung kanyang ginawa. Habang buhay pa sila, paramdam naman natin sa kanila ang ating pasasalamat sa walang sawa nilang tulong, sa walang sawa nilang pagmamahal sa atin. At ganyan din ang ating pasasalamat sa ating mahal na ina na nasa langit, palaging nagdarasal sa atin para sa kanya. Hindi pa sapat ang grasya at bendisyon na tinatanggap natin sa Diyos. Dahil gusto niya labis-labis pa. Gusto niya sobra-sobra pa ang ating tanggapin. Kaya naman, ating pasasalamat sa Kanya. Kaya naman, wag nating kalimutan ang ating mahal na inang si Maria. Sa lahat po ng mga ina dyan, maraming salamat po. Mahal na mahal namin kayo. My dear friends, please feel that you are blessed, that we are all blessed. No? Tandaan po natin ito. We are super blessed. We are so blessed. And why is that? Because we have our earthly mothers and we have our heavenly mother Mary praying for us, taking care of us, and loving us. We thank the Lord for giving us these mothers, and may we return this love through our good lives, trying to live holy lives. Amen.